Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa kanilang pagsisiyasat na ginamitan pa nila ng luhika, ng mahika at ng konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Hinatulan ng Taguig Regional Trial Court ng habang-buhay na pagkakakulong sina Denise Cornejo na isang modelo, si Cedric Lee na isang negosyante, at isang Ferdinand Guerrero at Zimmer Raz. Ito'y nandahil sa pambubugbog sa aktor TV host na si Vong Navarro noong January 2014. Lumitaw na guilty sila sa kasong serious illegal detention for ransom. Pinagbabayad ang mga ito ng 300,000 pesos na danyos para kay Navarro. Agad rin kinansila ang bail bond ng mga akusado at inaresto matapos basahan ng hatol. Hindi naman nakadalawang aktor sa pagbasa ng hatol. Nag-ugat ang kaso sa pangbubugbog kay Navarro dahil inakasuhan ito ng tangkang panggagahasa kay Cornejo. Ngunit lumitaw na may nauna ng mga naging pag-uusap sina Denise at Vong at sa setup ang presensya sa lugar ni Lee at Raz. At yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Loyal! Feel good morning! Adlang Biyernes, May 3, 2024. Sa oras na 7:31 na ikasama na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dagoy! Kasama rin ang undisputed and hottest tita. Dahilan bakit ka nanonood ng radyo. From Bacoor, Tanya Chinita! Chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo! Huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Mars. Finally, Sa tingin mo ba, it's justice is served? Tama justice is served. Yes. After 10 years. ba? Grabe, no? Hindi rin madali yung mga ganyang kaso. So, biglang parang nanahimik na nung una na makakamit pa kaya na ni Vong Navarro yung hustisya. Diba? Tapos biglang lumabas na kahapon yung resulta. Ayan. At maraming natuwa na netizens. Diba? Talagang may At least hustisya. May hustisya ng sa Pilipinas, Sa- di ba? oo. 10 years. Kahit 10 years. At least. Pero expected na siyempre ilalaban pa yung kaso na yan. Siyempre, may counter pa yan. Ang hirap nun, no? Reclusion perpetua. Ano na yan eh? 40 Mars years na Trixie, higit. ano ba ibig sabihin ng reclusion perpetua? Orient us. Mars, can I, talk to my attorney? Ma'am. Ay, mga Kanor. Ano ibig sabihin Attorney ng... Kanor. Apa, At your service. Anong ibig sabihin ng... Scientific name. Apo, anong scientific name ng reclusion perpetua? Hindi is makalabasis. Hindi mo... Sa kulungis. Forever, sis. Forever is not enough. Bye. Sarah G. As in Gibra. Ay. So imaginein mo na ganun katagal. So syempre ilalaban mo yan kung may laban ka sa kaso na yan, no? Kung sakasakali man. Pero at least makikita mo na may hustisya nga. Oo, may hustisya pa rin sa Daming netizen, kung babasahin mo yung mga nagko-comment doon, buti nga may mga justice is served. Ayan. So talagang at least
Parang mapanatag na. Ang hirap din kaya ng ginagawa ni Bong Navarro na nag-host ka tapos ang May bigat dinadala ka. Oo, diba? totoo yan. Di mo alam anong ginajudge ka na ng mga tao. Oo, sa totoo lang, totoo yan, Col. Lalo sa trabaho natin na entertainer. Yun. Entertainer Live si Bong, pa. di ba? Oo. Minsan, alam nyo, ang hirap po sa amin pag may matindi kami pinagdadaanan tapos magpapasaya ka ng mga tao. Oo. Di ba? Parang wala lang, pero sasayaw ka Oo. para... Di ba? Di ba? Yung sabi nga nila, yung halakak mo, para wala kang problema tayo ni Chinita, halakak nyo na Uncle Dagol. No? Hindi nyo lang alam. Di lahat naman tayo may Hindi nyo alam pinagdadaanan. si Uncle, nahirapan siya, kalimutan siya. Hoy! Maawa ka. Di nyo lang alam si tita, ba't siya tumawa? Bakit? Sabi niya, tawa ka nga. Sana all may nagpapatawa. Wala ba? So yun, mahirap. Ang hirap maging artista. Kahit hindi lang siguro, kahit hindi naman entertainer, bilang isang tao, Totoo. 'di ba? Mahirap magpanggap na masaya yung may dinadala kang problema. Kahit- For the meantime, sasaya ka, pero pag mag-isa ka na, Malungkot. yung realidad na naman ng problema ng buhay, Hindi lang- lalamunin ka na naman. Tama ka, hindi lang naman sa mga entertainer o ikaw ba, performer, kumakanta, sumasayaw ka dyan, tas may mabigat kang dinadala. Oo, Kahit oo. pumapasok ka sa factory, di ba? Kahit yung mga uncle natin na nagdadrive ngayon, Opo. di mo alam na patawa-tawa lang yan. Tama. Tinitiis yung init Oo, ng oo, oo, sikat oo. ng araw, tirik ngayon, pero gaanto sila, pero may mabigat pala silang dinadala. Mga drivers yes, natin na mga oo. uncle. may Kaya bigat. saludo po sa lahat ng manggagawang Pilipino. Hindi lang kami, Oo. hindi lang mga rider, lahat guard. Kahit anong trabaho mo, ang hirap pag may dinadala kang problema. Hindi ka talaga makafocus. Di ba lagi sinasabi, huwag mong dalahin sa trabaho yung problema mo. Hindi eh. Mahirap Ay. paghiwalayin yun eh. Tao ka lang. Tao ka lang. Babaero ka lang. Pilipino kami. Sandali. Okay na eh. Tao ka lang. Totoo si Ate. Tawa pa siya, Atigay. Sinabi babaero, nakatingin sa akin. Nakarelate. Totoo Nakarelate naman. sa'yo. Sa'yo nakatingin eh. Sa akin nga nakatingin eh. Ikaw kasi mangkanor eh. Kaya ang Oo. hirap. Lalo pa, artista ka. Kasi yung isa, negosyante. Model ka, pero yan, nasa kulungan ka na. Paano ka pa niyan? Di ba? Oh, mahirap. Sabi ko nga kanina kay Uncle, ang hirap nun, hindi mo na masasabing I want to reach my dreams, I want to achieve my goals. Kasi anong goal ang aabotin mo dun sa... pag na nakapiit ka Kaya na ang doon. swerte mo, ang swerte mo, ikaw kabisyo na kung anong kinalalagayan mo sa buhay ngayon kasi malaya ka pa rin na gawin. Marami ka rin avenue para umunlad sa buhay. Ayun. Ikaw may pangarap ka ba na maging Model? artista? May najowa ka na Na artista? na model? Wala pa? Sasagutin ko ba? Oo, sagutin mo. Wala. Basketballista? Wala din. Wala. May naliligaw Secret! na Na babaero? basketballista? Hindi. Napunta na naman tayo dun sa babae. Artista yung pinag-usapan eh. Ang galing nga, umiyak. Umiyak agad. Artista! Yung negosyante. Nalugi pala. Ha? Yung negosyante? Yung model. Nakano nga siya, may meeting nga siya sa Okada mamaya eh. 9 a.m. Yung negosyante. Yung babaero. Naku, sino na kayang i-eyeball niya doon? Uso pa ba yung eyeball? Oo. Meet up. Na hindi na eyeball. Very nice. May ka-meet up siya, yung negosyante. Yung babaero. Sabi niya, hi, I'm single, ikaw ba? Sabi nung babaero. Sabi ng negosyante. Oh, pag nagbigay ka ng 10K, magiging 100K yan sa loob ng isang buwan. Sabi ng negosyante. Sabi ng babaero. Mamahalin kita habang buhay. Sabi ng babaero yan. Sabi ng negosyante. Naniwala ka sa kanya? Naniwala ka? Sa negosyante? Babaero. Siyempre, uto-uto. Nauto ka ng babaero? Ng negosyante. Ay. Siyempre lahat tayo gusto nating yumaman, kaya naniniwala tayo dyan. Sa negosyante. Sa rider. Galing mag-sales talk eh. Ng negosyante? Yung babaero. No? Mapapasagot ka Sa talaga. negosyante. Yung babaero. Kinikilig ka. Sa babaero. Oo. Gusto naman.
kasi, isa kang Isa akong pare. sasagot. Itatanong mo. Ayoko nga. Maawa ka. Ang babaero! Tuloy-tuloy tayo. Opo, magkita-kita tayo mamaya. San Miguel Pale Pills and Bureau Cabato sa Kawit, Cavite, 6 p.m. A+ Bar and Restaurant. Kita-kits tayo dyan. Good Pagod morning, Papa Joseph. Pagod ako. Mama Kasalanan Belen, nyo nga good talaga morning. itong mga babaero, kaya ako napapagod eh. Sama mo na yung basketballero. Yeah, basketballero. Oh. Doon pa lang, bolero na. Push mo yan. Okay, bye. Kailan pa ba i-memorize yan? Basic! It's brought to you by ACS Manufacturing. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!